Pagbaba ko pa lang mga kaspero, nakita ko itong jellyfish. Ang ganda ng kulay kaya na-attract akong videohan. Parang violet yung kulay. Ayan o. Ang ganda talaga mga kaspero. Naaaliw akong tingnan kaya ayan, binidyohan ko na. At papunta siya sa fins ko mga kaspero. Ayan o. Mukhang nagandahan din siya sa fins natin. Ayan, shoutout kay Sir Bobby Gaba. Maraming salamat sa pagbigay mo ng fins na to. At medyo nasanay na tayong gumamit kaya ito na yung ginagamit natin. At sa part na to, medyo wall yung spot natin. Kaya dito lang sa taas, nag-warm up ako. Around 2 meters lang ito mga kaspero. Nag-ambush tayo dito. At hindi ko tinitingnan yung ilalim. Minsan kasi yung mga malalaking isda, kapag nag-ambush ka sa gilid, umaakyat yung malalaking isda. Ngunit sa time na to, habang nakadaba tayo, wala tayong nakita. At nung tingnan ko dun banda sa may pangpang, nakita ko yung grupo ng mga ilak or silver drummer. Kaso lang medyo maliliit kaya hayaan na natin. Ayan, yung spot natin ay nasa Naasog tayo. Part pa rin yan ng Malay mga kaspero. At eto, next dive natin, nag-drop ako dito sa pagitan ng bato na yan mga kaspero. Yung sa dalawang bato. Diyan ako dumapa sa gilid para hindi mapansin ng isda mga kaspero. Bali, hinahunting ko kasi yung malaking Maori or kanlay. Mas kilala dito sa amin na kanlay. At pumasok ako dyan sa may crack na bato para hindi ako nang mapansin. At tiningnan ko sa unahan, dun sa baba meron akong nakitang mga ilak at isang trevally mga kaspero. Hindi naman yan giant pero trevally, around 2 or 3 kilos mga kaspero. Kaso lang medyo lumayo sila. Talagang mailap ang isdang ito mga kaspero. Ayan, merong lumapit, ilak, at saka yung isang snapper doon sa baba, yung yellow, yung 1-dot snapper. At medyo naghintay pa tayo ng kaunti, baka lumapit itong giant trevally or yung Maori. Kasi parang wala yung Maori dyan eh. Hindi ko nakikita sila. Pero minsan nandyan lang siya mga kaspero sa bato na yan sa unahan. At parang maubos na yung hangin natin kaya pinana ko na itong snapper mga kaspero. At ito yung kauna-unahang isda natin sa araw na ito. Umabante na ako sa unahan mga kaspero. At pababa pa lang ako, nakita ko kaagad itong labahita or kumay. Kumay yung tawag dito sa amin mga kaspero. Ayan. So bali dumapa pa ako para mas lalong lumapit. At ayan nga, inahunting ko na siya. At
merong paparating na isa mga kaspero mas malaki, kaya yun yung pinili ko. Yun nga lang, nung pagkapana natin, ito yung nangyari. Sa pool mga kaspero, pero nakawala. Ayan, tingnan natin sa slow mo. Ayun, napababa pala yung pagkatama natin, kaya nakawala mga kaspero. Sayang. Pero okay lang yan, bawi na lang tayo sa next dive natin. Eto mga kaspero, nakapwesto na tayo sa ilalim. At meron akong nakitang ilang trevally dyan. Bali 5 piraso o 6 yata yon. At may mga ilak. Ngunit pipili tayo kung saan yung mas malaki. At biglang nawala yung mga trevally. Goods na sana yun, pero mas malalaki itong mga ilak. Ayun. Hintay pa tayo, baka may lumapit at wala, kaya hinanting ko na itong GT rin tawag dito, giant tubular. Batfish po ito mga kaspero, or bayang na kilala dito sa atin. At ang ganda ng pagkatama, lechon talaga. Kaya walang kawala itong GT na to mga kaspero. Next drop, dito pa rin tayo sa spot kung saan napana natin yung batfish mga kaspero. Ayan, dumapa ako at naghihintay, at merong dumaan na isang good size na trevally, yung yellow spotted na trevally mga kaspero. Dumaan sa gilid, ngunit hindi natin napana kasi naalangan tayo at hindi pa gaano kalaki talaga, pero good size na siya, pwede na pang ulam. Ayan mga kaspero, dumaan na at alanganin pa talaga, kaya umahon ako. At nung pag-ahon ko mga kaspero, nandun pala yung king mac or tanigi. Medyo malayo lang sa atin, at nung nag-handsign tayo, lalo pang lumayo, kaya hayaan na lang natin kasi kapos na tayo sa hangin. At pawi tayo dito sa next dive natin, same spot pa rin. Ayan, nung pagbaba ko, meron agad akong napansin dito na 2 midnight snapper. Ayan mga kaspero, yung itim na yan, at papalayo sila. Kaya yung technique dito, talagang i-ambush natin, lapaan natin para bumalik sila mga kaspero. At nung nakapesto na tayo,
bumalik yung mga midnight snapper mga kaspero. Ayan na. Kaya alerto na yung pana natin. At syempre, niisip ko masyadong malapit ito. Baka hindi natin matamaan ng maayos at isuot sa bato yung shaft natin. Dahil naka double wrap tayo, medyo mahaba yung shooting line natin. Puti na lang, ang ganda ng pagkatama natin, kaya hindi na siya nakalaban ng malakas mga kaspero. Medyo malaki na rin kasi ito, around 2 kilos na rin yung isang piraso nito mga kaspero. Napakataba ng isda na ito mga kaspero, yung midnight snapper. Kapag sinigang or sabawan natin, pagdating ng kinabukasan, tingnan natin yung sabaw, parang sabaw ng baka, yung puti talaga yung taba mga kaspero na bubuo. So ayan, meron na tayong midnight snapper. Eto, nagsisid natin mga kaspero, isang kumay na naman. Ayan, yan yung target natin. Kaya hintayin natin na mas lumapit talaga para makuhanan talaga natin ng tamang pwesto at tamang timing ng pagtira. Kasi yung unang tinira natin, daplis. Kaya eto, tingnan natin kung anong mangyayari dito mga kaspero. Ayan na, yun, hindi na naman tinamaan mga kaspero. Sobrang baba yung pagka-sight natin sa isdang ito. Ayun no. Talagang kanina tinamaan pa ng konti. Ito hindi talaga tinamaan. Sayang. Sige lang. Dalawang surgeon na yung nakawala sa atin mga kaspero. Kaya bawi tayo next dive. Ito same spot pa rin. Itong spot na to paulit-ulit lang natin na binabalikan dahil nandito lang yung mga isda mga kaspero. Ayan, yung technique lang talaga is ambush talaga para mas lumapit sila. Kasi pag nag-drop shot tayo dito, wala masyadong mabibilis yung mga isda at may ilap mga kaspero. Kaya kailangan mo talagang tumago ng konti sa bato para mas lumapit sila. Ayan na, paparating na yung mga surgeon. At yung target ko dyan, isang midnight snapper ulit mga kaspero. Yung midnight snapper pala, tawag dito sa amin puyo mga kaspero. Ayan, papalapit na. Kaya hintayin natin na mas lumapit pa talaga para sure ball na makukuha natin mga kaspero. Mahirap na kasi pag malayo, pacham na naman tayo, pacham ba. Kaya ayan, target na tayo. Ayan, tingnan natin sa slow-mo. Ayan mga kaspero. Ayun. Ang ganda ng pagkatama. Gitnang gitna. At double flapper yung shaft natin. Kaya walang kawala yan mga kaspero.
Ito mga kaspero, kaya bumaba ako sa spot na to kasi meron akong napansin dito na isang trevally. Good size trevally, around half kilo na to siguro o mahigit 1 kilo. Ngunit nung tinutukan ko, merong dumaan na mga brassy trevally, kaya eto, hinanting ko yung mas malaki. Ngunit kakapili natin, parang wala tayong mapana, kaya nung lumayo na, pinana ko na yung isa. Buti tinamaan pa, napataas pa yung pagkatama natin dito mga kaspero. Buti na lang tumagos sa shooting line at dun siya sa line na paikot-ikot, kaya hindi nakawala mga kaspero. Ayan, paikot-ikot lang siya at hindi yan makakawala kasi nandun na siya sa tali mga kaspero. Habang paangat ako, hinihila ko siya pataas mga kaspero. Pagdating ko sa taas, habang tinitingnan ko yung trevally, merong umaligid na isang hunter mga kaspero, yung Great Barracuda mga kaspero. Nung tiningnan ko yung GT o yung brassy trevally natin, iniikutan ng isang malaking Barracuda. Sayang lang, medyo malayo yung distance nila Master X at saka ni Bro Kevin sa akin, kaya ayan, sayang. Mapapala sana yan mga kaspero kasi ayun, kung napapansin nyo, ilan sa gilid, siguro nasa 6 kilos na rin yan or 7 kilo mga kaspero. Sayang. Oh, andyan lang siya. Ganun talaga ang Barracuda mga kaspero. Pag gusto maghunting, umiiba yung kulay niya pag nanghahunting ng isda. Parang nagbabatik-batik mga kaspero. Sayang mga kaspero, pinaikutan ng Barracuda. Sa piraso na yung Barracuda, gustong huntingin yung pinana natin. Dito naman mga kaspero, nagdapa ako at meron kong napansin malaki. Ayun sa unahan, pababa rin pala si Master X, nandun sa unahan ko. Ang ganda na ng pwesto ko nandun pala siya sa unahan, kaya pala ayaw lumapit ng isda sa akin. Buti na lang meron isang ilak na nagpakita, kaya tinira ko na mga kaspero. Ayun buti tinamaan pa natin. Kaya nung paangat tayo, umangat na rin si Master X. Ayan, paangat tayo, umangat na rin siya kasi wala nang isda na lalapit kasi nabulabog na natin, napana na natin yung ilak. At merong isang lumipat na surgeon fish. Ayun mga kaspero, kita nyo yung itim na yun, doon papunta kay Master X, kaya binalikan pa niya mga kaspero. Ayan naghintay pa siya, nag free fall pa ulit siya, ngunit wala na talagang hangin, kaya bumalik na siya sa taas. Ayan, medyo malalim na itong dinadive natin mga kaspero. 21 meters na ito at makikita nyo naman dyan sa dive watch natin, binidyohan ko kung gaano kalalim at kung ilang minuto tayong nakadapa mga kaspero.
Huling sisid na ito mga kaspero, at yung spot na to, dito ako nakapana ng mga grouper. Minsan coral trout. At nung last dive nga, nakakita ako dito ng isang malaking marble grouper. At ito, nung binalikan ko, meron agad na sumalubong na marble grouper mga kaspero. Kaya huntingin na natin to. Kaya drop shot lang yung ginawa ko mga kaspero. Kasi kapag ganito yung behavior ng isda, pwede na natin i-drop shot yan. Sa marble grouper naman mga kaspero, hindi naman laging nahuhuli sa ambush ito, kasi bihira lang naman ito lumalapit kapag sa ambush. Ang kagandahan talaga dito is free fall or drop shot lang. Free fall lang tayo ng hindi gumagalaw para hindi agad sila mabulabog. At buti nakuha natin itong marble grouper kasi matagal ko nang hinahunting to mga kaspero. At ito na yung last fish of the day natin. Ano ba? Shoutout nga pala tayo mga kaspero. Shoutout kay Criselda Morales from Del Gallego, Camarines Sur. Kay Gilben Monte from Dinagat Islands sa Tubahon. Ayan. Kay Karayan Tubi and Tubi family, shoutout po. Danilo and Chuds Prince Adalim. Kay Frankie de la Concepcion. Elmer Macias, shoutout. Philippine Navy Spero from Zamboanga City. Kay Jamie Leto ng Boracay. Kay Pideric Tirado from Gapa Nueva Ecija. Kay Ronnie Alpas, shoutout idol. Kay Leo Clyde Kahilig 355, shoutout. Kay Charles Sabanal from Qatar, ayan, shoutout po. Kay Eric Banzuelo from Ibahay, shoutout. Kay Jean Gabas from Mereda Leyte. Kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu Albay. Shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ingat kayo lahat and God bless you all.